Mga ka-disciple, minsan ba naramdaman nyo na gusto nyo talagang sumunod kay Lord, pero parang may pumipigil? Career? Comfort? O baka takot sa pagbabago? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 1, Memorial of Saint Therese of the Child Jesus, Virgin and Doctor of the Church. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 9:57-62, may tatlong taong nakasalamuha si Jesus sa daan. Yung una, buong tapang na nagsabi, "Susunod ako sa iyo saan ka man pumaroon." Pero sinabi ni Jesus, ang mga aso may lungga, ang mga ibon may pugad, ngulit ang anak ng tao ay walang mahigaan. Ibig sabihin, hindi madali ang discipleship, may sakripisyo. Yung pangalawa, si Jesus mismo ang tumawag. Sumunod ka sa akin. Pero humingi siya ng pahintulot na ilibing muna ang kanyang ama. Ang sagot ni Jesus, ipaubaya mo sa mga patay ang paglilibing ng kanilang patay. Ikaw ay humayo at ipahayag ang kaharian ng Diyos. At yung pangatlo, gusto rin namang sumunod, pero nagsabing babalik muna siya para magpaalam sa pamilya. Sinagot siya ni Jesus, walang sino mang nag-aararo na lumilingon pa ang karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Makikita natin dito ang tatlong klasing tugon sa tawag ni Jesus. Idealistic pero hindi handa sa sakripisyo, tinawag pero may nauunang priorities, at gustong sumunod pero hati ang puso. Mga ka-disciple, madalas ganito rin tayo. Gusto nating maglingkod, pero may conditions pa. Ngulit malinaw ang mensahe ni Jesus. Ang tunay na pagsunod ay buong puso, hindi kalahati lang. Reflection question. Kapag tinawag ako ni Jesus ngayon, kaya ko bang iwan ang comfort zone ko? Buo ba ang puso ko sa Kanya? O may "But Lord" pa rin ako? Saint Therese of the Child Jesus, kahit bata pa, buong puso siyang nagtiwala sa Diyos. Simplicity and total surrender. Yan ang sikreto ng kanyang kabanalan. Mga ka-disciple, kung may mga bagay mang pumipigil sa atin, dalhin natin yan kay Lord at sabihin, Jesus, ikaw ang aking priority. Sapagkat ang tunay na discipleship ay hindi lamang salita, kundi desisyon ng puso araw-araw. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. God bless.